today's vlog po ay magluluto po tayo ng banana chips. Kasi po ang dami pong banana dito na galing sa Sangkintin, Pangasinan. At ito po, dadalhin po natin ito sa Diki para magluto tayo doon ng banana chips. Ayan po guys, papunta na po kami sa bahay. Dala po namin ang saging. 1,000 years later. So guys, balatan na po natin ang ating banana para sa ating banana chips. Hindi pa po siya hinog. Ganito po talaga pag banana chips. Tapos, hihiwain lang po siya ng maninipis. Ayan, ganyan po siya guys. Tapos, hiwain lang po siya ng maninipis. Tapos guys, hiwain lang po natin siya ng manipis. Yan na po guys. Tapos na po tayong magbalat ng banana.
Sisiwain na po natin siya ng maninipis. Wow, manipis na siya, guys. Ito na po guys ang ating nahiwang saba para sa banana chips. Haluin na. Wow, masarap siya, guys. Kaya nakahan. Ito na, kung makikita. Wala. Sarap guys ng banana chip only. Diba? Ang lupa. Ang chip. Harap.
naghahawag dyan. Huwag pang isda, pakita ng